So 170 po ang kada kilo. Boss, advance Happy New Year. Mataas nga talaga yung tilapia ng Pampanga. Sa fishport ng Ubando, 180. Buhay. Bali 140 po ang kilo, no? Yun na po. Pompano. Yan po, mga presyon po ng hipon dito sa Malabon. Ang tawilis po, 80 pesos po ang kada kilo. So dito meron pong tilapiyang Batangas, ang lalaki po. 130 po ang kada per kilo, no? Kasi mga hipon din po dito. So 150. Pamilya Bantot. Shoutout sa Pamilya Bansot. Ay, nasa sulok. Hindi ko nakikita eh. Happy New Year, Happy New Year. Isda po. Shoutout kay Boss Alan. Busy-busy na naman siya. Boss Alan, maya-maya po. Magkasubali. Pagi at maya-maya, ang kilo po ng maya-maya po ay 400 po ang kilo. Ang pusit lumot po, no? Mataas din po ang presyohan. Ganyang presyo. Bukas po, mga 900 po. 1,000 na po ang kilo niyan. Kaya tumatik yan. Wala ang dating bukas. Pero may parating. Thank you. Malabon Fish Market. Hello po. 450, 350, 280 po. 400 din po ang kilo, no? Medyo mataas po ang mga presyohan. So, may torsilyo din po, 250 po ang per kilo. 400 kilo niya, 400. Tapat na yan. Tapos may dalagang bukid. 150 po, no? Uy! Yan naman si Idol Galuso. Idol. Shout out. Shout out. Shout out sa mga tindero-tindera natin dito, no? Shout out din po sa mga idol po natin. Mura na ngayon. Nangangati. Bukas. Boss Nando, Lamahita, ang paborito mo. Ito, laki ng isda po. May lapu-lapu, Bitilla, Torsillo. torsilyo. Ito, laki, oh. Tapos may alimasag din po dito, no? 400 lang. 400 po ang per kilo. Malabanos. Mga 50 na lang Malabanos. Wala po, isa na lang po yan eh. Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat at isang magandang buhay na rin po sa inyo. So, nandito tayo sa Malabon Fish Market, no? Upang mag-update ng mga presyuhan at tignan po ang mga sitwasyon ng kalakaran po ng kanilang mga paninda. So, ganyan karami po yung taong dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan po, dami pong tao ngayon dito, dagsa po. So sa mga kababayang OFW po, no, magandang umaga rin po sa inyong lahat. So tara, let's go. So bakit po dito 140 po ang isang piraso, bagong dagupan. So may mga pusit kalawang din po, no? Saka lupin. 220 po ang kilo. Bangos, mataas kayo sir. Tagupan. Ang piraso po yan 140 po, no? Tapos meron din pusit kalawang. Ipusin, mataas kayo. 170 na rin po sir. So 170 po ang kada kilo.
Tapos po ang hipon po natin ay 330 po ang kilo. Hipon sir, mataas na rin hipon ngayon. Boss, thank you. Tulingan. 140, 130 na lang po. Hindi na kaya. Alis ka po. Tilapiyang Batangas po ay 100 po ang per kilo. Boss, advance Happy New Year. Here! 140 lang. Dito 140. Hindi ako kumukuha na eh. Ay, mabili siya isang daan. Oo nga eh. Malaki pa. Boss, thank you. Thank you. Ayan, tumpok na lang. Prutas po, may tumpukan din po. 50 pesos po ang 3 piraso. May mga prutas po dito sa Malabon Fish Market. Magkano ang melon? 70 isang piraso. Ikot muna ako. So ang mangga po dito kalahati po 70 pesos. Bali 140 po ang kilo, no? Salamat po. 140 na lang yung dati. So ganyan karami po ang namimili dito sa Malabon Fish Market ngayong araw po ng December 30, 2023. Araw po ng Sabado. Bukas niyo po 90 lang 100. Yung mga ilakay ko. Asa na ba yun? Ganda madami. 1 kilo. 80, 180, 140, 250. Hello! At so dito po mayroon pong bluefin tuna, no? 250 po ang kilo. May mga presyo na po. Pompano. Pampano, 350. Taas, no? 350 ang per kilo. 180 na po. Ito nga yung partner market. 200 lang kanina, madami. Lagat madami. Madami yun. Dapat na kaya man? Gabeta. Wala sa G! Halika! Bigay ako ng bola. So nakita po natin, no, ganyang karami po yung taong namimili dito sa Malabon Fish Market.
basa po talaga ang mamimili po natin ngayon dito. Ito pagtulo. So ganito po yung mga presyon po natin ngayon ng hipon dito sa Malabon Fish Market, no? 340 po ang per kilo. Yan po mga presyon po ng hipon dito sa Malabon. Ang tawilis po 80 pesos po ang kada kilo. Ay, ito kasi kwenta na lang. So dito meron pong tilapiyang Batangas, ang lalaki po. 130 po ang kada per kilo, no? Kasi mga hipon din po dito. Gusto mo ba? Lalaki ng tilapia. Oh. 130 po ang per kilo, no? Sa bangus po 150. Pamilya Bantot. Shoutout sa Pamilya Bansot. Ay, nasa sulok. Hindi ko nakikita eh. Happy New Year, Happy New Year. Ang isda ni Boss Alan. Salamat po. Ay, mga isda ni Boss Alan. Ayan, isda po. Shoutout kay Boss Alan. Busy-busy na naman siya. Boss Alan, maya-maya po. Pagkaspati. Pagi at maya-maya, ang kilo po ng maya-maya po ay 400 po ang kilo. Lumot. Ang pusit lumot po, no? Mataas din po ang presyohan. Ganyang presyo. Bukas po, mga 900 po. 1,000 na po ang kilo niyan. Kaya automatic yan. Wala ang dating bukas. Pero may parating. Thank you. Ito po mga presyohan po nila dito, no? Dito may mga alimasig na po na himay. Pwede pong kamaron. Yan po yung mga presyohan po ng kanilang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market. Hello po. 450, 350, 280 po. Hello po nanay. Happy New Year po. Ano to? Bangingay po ba yan? Yung bangay... Agad na ganito. Parang paglaki po sa linyase. Paglaki tawilis na. Nay, salamat po. So, meron din po ditong dulong, no? Ang kilo po, 200 po. Kada per kilo. Tapos may papusit din po, 400 din po ang kilo, no? Medyo mataas po ang mga presyuhan. So may torsilyo din po, 250 po ang per kilo. 400 kilo niya, 400. Tapat na yan. Tapos may dalagang bukid, Ilang kilo tayo? 150 po, no? Uy! Yan naman si Idol Galuso. Idol. Shout out! Shout out. Shout out sa mga tindero-tindera natin dito, no? Shout out din po sa mga idol po natin. Mura na ngayon. Nangangati. Bukas, kaya. Lalo bukas, mangangati. Pati Pero kayang-kaya naman ng mga mamimili natin yung mga presyuhan. ay yayaman na mamimili dito bukas. Dadayuhin na tayo dito bukas ulit. Pati China, dadayuhin na. Kahit ang bubomba, no?
Ay, no, luma to. Lumot po, 450, 500 450 po ka kanina. ang kilo, ayan no. Oh, 450 na lang ngayon. Ay, pare, na lang. Ngayon, 450 na lang po, no. Ito, ang laki po, oh. Ano, yun na lang yan. Piraso kanina yan. So, dito rin po ay may tumpok-tumpok din po mga isda, no, na salay-salay, 100 pesos po ang tumpukan. Sa sitwasyon po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market, no, unting-unti pong dumadagsa ang tao po dito at dahil sa ating mga mamimili, sobrang dami po talaga. So, di, so jumbo size na rin po ito, no? 470 po ang per kilo. Magkano? Walang bawas. Walang bawas na yan eh. 450 na. Ay, sandaan na. Dito po ay 100 po ang per kilo ng tilapiyang Batangas. 100 po ang bangot, isang piraso, no? Ito po yung tinatawag nilang isang tampal, puke. Ayan po, oh. Ilang piraso mo yan? Tatluman. Opera. Yan na lang ang Bantay na. Boss Nando, labahita, ang paborito mo. Ito, laki ng isda po, oh. May lapu-lapu, Bitilla, torsilyo, tortillo, ito laki, oh. Tapos may alimasag din po dito, no? 400 lang. 400 po ang per kilo. Malabanos, mga 50 na lang malabanos. Ano ka ito? Lapo, isa na lang ho yan eh. Magkano yan? 100 ang kilo, 500 na lang para maubos na yan. 500 yan? Oo, kilo. 1 to kilo niya sa loob. Magkano batak yan? 2 media na siguro yan. Boss, thank you. Sige, Boss Nando. So, ayan po, oh, may gabeta, oh. Tapos may hito. Buhay na hito. Alimasag, alimango. Kung naghahanap po kayo ng alimango, no, hanapin nyo lang po ito si Kuya. Lagi po siya nandito sa Malabon Fish Market. Yan po yung alimango niya, oh. Magkano kilo, boss? 600 alimango. Oh, 600? Oh, 600 natin na po. Sandaan lang ate, 1 kilo. Mataba naman yan. Okay, dito mataba. So, gulyasan po, yellow pin, po yung mga kiluhan po nila dito, no? Ayan, ulong salmon, 160 po. Sa mga naghahanap po ng ulong salmon, no? Ayan, makikita niyo po dito si nanay. 160. Tapos yung yellow pin, blue pin. 250. O, ayan po yung mga presyon po. Sa mga mahilig pong kumain ng mga tuna. Nay, salamat po. Boss, magkano kilo ng gulay mo? Shout out, shout out. Kwenta lang to kilo. Repolyo. Magkano ang sibuyas mo? Ano boss? Erkino ba balot? Hindi, balot lang. Nalagay ko na sa bangos. 20 lang boss. 20. May tatlo, may dalawa, may apat. Sa kamatis. May 20 po, may 10. Dito lang tayo sa ano. 20.
Eh, 20 lang ito, 20. Ay, madami ulit ako dito. Oo. Dito po meron pong bangus dagupan, no? Isang piraso po 80 pesos, no? Tsaka 140 pesos po ang kilo ng dagupan pang daing. 120 po yung tilapiyang Batangas. So dito lang po yan sa gilid po ng Malabon Fish Market na makita nyo po dito si Kuya. Boss, thank you. Ha? Mahal ang dorado ngayon? Ay, saan? Ako lang nga meron yun. Oo nga, parang napansin ko nga. Ang laki po ng dorado, sariwa-sariwa po. So dito tayo sa mga nagtitinda rin po ng mga isdang tumpukan. So ganito po yung sitwasyon, no? 50 pesos pa rin po ang makikita po natin mga presyo po dito ng tumpok-tumpok na isda. Ay, madami na po yan. So grabe po yung mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang hindi po talaga maawat. Ayan po, oh. So talagang may gayo ka mamili dito dahil sa mura po yung mga tuktok-tuktok na isda. Ah, 50 lang. 50 pesos po. Tawilis. Murang-mura na po yan, no? Kung pupunta po kayo dito sa Malabon Fish Market. Tapos, lupin tuna, 270 po ang kada kilo. So, shout out sa ating mga kababayan na dumadayo po dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang pupunta at pupunta ka dito dahil sa mura na at talagang sulit na sulit sa inyo. Pulsa. Dito po kay nanay, meron po mga presyo na po ang kanya mga paninda, no? Mga sariwang bitugo po, no? Hello, shout out po nanay. Happy New Year po. Tate, Happy New Year. Ano, 100 lang po dito yung kilo ng tilapia, Batangas. Kung ano ulit, kung 1 po,